Supermarket. Sterling's Dry Peas. Kaya mga kaibigan, pag kayo nagbakasyon dito sa taas ng Lawag City Supermarket, second floor, meron tayong magagandang dito. Si Miss ay may pusit, may tinapa, ini dito tinapa, dito seaweeds ya. Ito naman yung ginagawang Mickey. Wala ba tayong ano? Yung kursunada ng senior citizen. Pampalakas ng tuhod. Ay, meron pala mga series dito. Namiss ko na itong mga gamot. Gamot dito. Kulot. Maliit na hipon. Ha? Kaya na kailangan. Ti? Muni? Di problema ka raw. Nalagan mo dito na di siya. Di siya muna nalagan diya. Ang pesa nga pulo. Itong mga tindahan nyo gusto kong i-video. Kaya pag kayo magbabakasyon, punta lang kayo dito sa second floor, Lawag City Supermarket. Sterling's Dry Peas. Marami daw discount. Malaking discount yung ano nila. Kasi dito kami palaging bumibili ng pansahog. Ha? Sino ni? Sa Jackie kadwa na. Ay, wala. Una. Ay, Jackie sa Michael tawa. Da So, Jay. madadaan. Tay Mesa ni Jay. At kaya na da, Winnipeg ni Jay. Makamunto ni kon. Makamunto di adin na. Manong lang mga tuloy do. Hala tek kakar do pa kakakwa da. Winnipeg ni lang ni Jay. Wala, Winnipeg din. Susunod pa po. Winnipeg. So, kaya na ta, maganda ko ba? Yeah. Lang ko dali klaro. Ate, may samang pa nga Paris. At dapat kapay mga dito kita man. BM. Magkakin JJ kung JJ. Basta mo na si Michael pag binigay sa nila. Ano niyang pa? Basta pa. Isa pa kanak din ha 1/4 nga aram ang DJ awan na ay go awan na dali. Itanggal mo ko sa tayo na kadya. Itanggal dyan. Yeah, ganyan lang. Ito yung masarap na alamang. Pang ano sa magkano to ate? Magkano to? 1,000. Ito daw 1 kilo, 1,000. Pansawg sa dinengdeng. Pang pakbet. May dilis. Masarap iprito. Naghahanap ako yung pang ano,
senior citizen. Pag senyo, may discount. Yung pampalakas ng tuhod. Ito daw, pampalakas ng tuhod. Baka magkagaut ka. Baka magkagaut ka dyan. At ang amoy so. Amamang iba, hindi. Oh, lang hindi. Ala tayo pa labiyat ka sinapon dito. Hindi na kami tubing. Nagkakla ko kang dito. New man, kada series. Kasi na po. Nagmat makikita daw. Awmat kita unggo Nagmat naman. makikita damang ining ka, damang dilim. Awan da. Ang nagkakla ko? Han man nabayan. Yung amo mo tidak nagkakla ko dito dito yan. Da night market. Yes. Nagdi nga panahon. Scam na di makabasa. Scam na di makabasa. Ada balay mo dito ko di. Diretso ito. Detay. Sudah po pa rin yas. Mulikat ba si? Ditapaw na. Ngem tatan manong. Lako pa. Di mo nga ilakon. Ita na kabagyam nga. Sa lalo ka tadakat. Kon dakmat abrodan ko man. Hindi ko ma. Ang naladlado kami ba? Enviado. Pilat init. Nasa kapita kasi basig magpalakporta. Ngayon tatako ba na tayo ako da? Uri ko madilulang nino. Ang lalaki na palakot sa balik. Ang bayan mo? Ang ako gusto ka? Well, Makagatang tayo bukod tayo ako. Ako, kuno nakalunglong awa ko. Makagatang tayo bukod tayo. Hello, so okay. Thank you. Kaya ito ra. Ayaw niya magpa-focus. Hindi, panoorin mo na lang sa sa Winston Pilcan TV. I-vlog ko dito. So nga i-vlog ko ito manang yeah, okay. Bili lang kayo dito sa Pearlings dried peas. Okay, thank you. Ito. Yes. Winston Pilcan TV. When manong, when? Dito lang po sa second floor ng Lawag City Supermarket. Okay, maraming salamat sa discount, Ate Pearlings. Thank you. Dito tayo sa first floor ng Lawag City Supermarket. Hello mga kaibigan, nandito tayo sa Lawag City Supermarket. Ikot-ikot tayo. Maraming tricycle. Ito. Meron palang makto dito sa tabi. Makto muna mamaya. Ito naman ang dorm ng aming mga pamangkin. Yung anak ng namatay na bayaw namin. Dalawa silang magkapatid. Nakalukat ini? Ay? Damot pa.